Ayan, hello guys, good morning. So, today is Saturday. So, in-upload ko na ngayon yung kahapon ko na vlog. Sana all may vlog. So, today, kahapon, sinare ko sa inyo yung parang payday namin kahapon sa tindahan. So, sa hindi nakakaalam, sumasahod po kami doon sa aming tindahan. Hindi pa kami yung lahat ng pera doon nakaano lang. So, sumasahod po kami doon. So, ito yung mga nabili natin. And yung mga gulay guys, hindi ko na binili kasi everyday naman kami nandun sa nandun sa tindahan. So, pag uwi namin, saka namin binibili yung mga gulay kasi para fresh talaga siya, diba? So, ito lang yung mga binili ko kanina. Sumama ko kay Papa kaninang madaling araw. So, ayan. So, bumili ako ng ito, manok. Ito, part ito ng ating 1 week na ulam. Nag-ano ako ng aming uulamin for 1 week. May inunon yung paksiw na bangus yung binili ko guys. Asa ako bangus pa? Isa pa ba? So, bumili ako ng bangus. Ito, pang paksiw, pero actually sobra to. So, ayan o, binili ko. Bali, ano to, 340 ata ito guys. So, ayan, madami na siya. Bangus. Ayan, ipapaksiw natin yun. So, meron tayong 2 paksiw. And ito naman, chicken, para pang, ay aata-atado to ni Papa. Bumili din ako ng ito. Ito naman, 300 plus din ito. Tapos, 360 lahat ito. Tapos, ito, bumili ako ng Thai, ng mga pang prito naman ito, guys. So, ayan. And, favorite na namin itong tocino, pork tocino na Virginia. Ayan. Hindi yung lean, kasi mas mahal yung lean. Ito, masarap siya. Pang, namin, umagahan. So, bumili ako ng 4 na piraso na, ganyan. Tapos, sweet ham, 3 piraso yung aking binili. Parang yun lang ata yung binili ko, guys. Meron pa akong bibilhin na, hindi ko binili lahat. Meron pa akong bibilhin na isda na pang ginataan. So, sa susunod na lang yun kasi malapit lang. Yung tindahan namin, guys, malapit lang sa palengke. Kaya, mabilis lang kami nakakapamili talaga. Ito lang, binibili ko na yung mga mas kinakailangan namin sa pang lunch. Kasi usually lunch talaga yung aming Kasi pag umaga, minsan nag-bread lang kami, minsan naman, kung ano lang yung meron sa table. Yun yung inaano namin. Sensya na yung masyadong maliwanag. Tapos, sa lunch talaga yun niluluto na namin kasi dito sa bahay bago kami pumunta doon sa tindahan. So pag lunch time ayun, kakain na diretso. Pagdating sa dinner naman, pag maraming tira na mga rice, ayun, nag-rice kami, pero most of the time minsan nag-aano lang kami, bread lang din. So yun, so ito, bumili ako ng maraming binili ko na ganito guys. Last Saturday, pinakita ko din sa inyo yung mga binili ko. So, ito, same pa rin naman. Kasi kinakain talaga namin to. So, pag nagkakape kami, bumili ako ng ganito. Favorite kasi namin to. Patatas yung tawag sa amin dito. Crispy di patatas. So, bumili ako ng bali 150. So, nakakainis pagkasama si Papa sa palengke kasi reklamo na marami daw akong binibili. So, nakakainis yung ganon. Kami na din naman kumakain ito. So, bili ako ng ganito. Ayan, ito favorite ni Hagrid. Ayan. Tapos, bumili din ako ng hupya. Hupya pala to guys. Ayan. 10 pesos lang to kada isa. Ayan. Kasi, pag si Hagrid kasi nandito lang sa bahay, kailangan merong pagkain. Kasi lagi yan nagugutom. So, yun. Palang yun lang ata yung bili ko. Tapos si Papa na siya ng mga panglongganisa kasi
merong mga orders ngayon. So, yun yung gagawin namin today for today's video. Yun yung gagawin namin for delivery mamaya. So, ayun. Walang pasok. Walang pasok si Hagrid. At wala din tayong pasok. Wala din kaming wala kaming work. So, walang work. Pero eto guys, dahil work pa rin naman itong paglulumpia namin. So, ayun. So, yun lang guys. Yun lang yung quick haul ko sa inyo. Actually, hindi ko lang naman inubos lahat ng bibilhin namin kasi bibili lang din naman kami doon sa Tapos yung aking mga onions, garlic, dyan ako kumukuha. Si Papa na yung bumibili kasi konti lang naman yung ginagamit namin. So, libre na yun sa tindahan. Kinukuha namin. So, ayun. And then, bumili para kami ng bihon para ngayong umaga. Tapos, magkakape lang. Yun lang yung umagahan namin. Ganun lang yung umagahan namin talaga. And, kumusta kayo guys? So, ayan. Dito pa rin, nagtataka nun, dito pa rin dami sa bahay namin. Kasi sabi ko nga dito sa inyo, binenta na namin itong bahay. Pero, still, nagre-rent pa rin kami dito guys. No? So, pag-usapan natin yan next time. Magtanong lang kayo na magtanong. So, ayan. Free to ask questions, no? Feel free to ask questions. So, ayan yung ating, ayan, sa likod natin. Yung medyo makalat. So, yun lang guys. Salamat sa panonood and see you in my next video. Medyo quick lang ito guys kasi yun lang din naman yung gagawin natin for today's video. And maglulumpia na kami pagkatapos namin mag-umagahan para mabilis kaming matapos and makapagpahinga. And today Saturday, pupunta kami kina Mama. Ikaw na kayo mag-vlog. Kasi parang gusto niya pupunta kami kina Mama every Saturday. So talagang tinatry talaga namin yung best na Saturday. Once a week pupunta kami kay Mama para doon maghapunan. Yun, may time ba kay na Mama. So ni-haggard yung ating fest, no? Kahapon fresh na fresh tayo ngayon, haggard na haggard. So yun lang guys, see you in my next video. Salamat sa panonood and salamat sa paghihintay always sa akin. And kita-kits tayo sa susunod na videos kung kailan ako susunod ulit makapag-vlog. So, paalam.